Marcos Estate Taxes. Tatakbuhan ba ni BBM? Yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Tuwing nababanggit ang Marcos Estate Taxes at ang buwis na kinakailangan bayaran ng mga Marcoses, ito ay isang masalimuot na usapin at minsan nakakalito. At marami nagtatanong, ano ba talaga ang punot dulo nitong mga taxes na sinasabi na kinakailangan bayaran ng pamilyang Marcos? Yan po ang ating hihimayin dito sa ating programa at sa ating talakayan. Una, kung titingnan natin, ano ba ang pinagmulan nitong estate taxes? Ito ay nagmula sa mga ari-arian at kayamanan na naiwan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos nung siya ay yumao. Ngayon, ang tanong, ano itong estate taxes na sinasabi natin na pinag-uusapan? Yung estate taxes, yan yung dapat bayaran ng mga tagapagmana ni Marcos kung isasalin o ililipat sa kanila ang pag-aari ng mga ari-arian na yon. So, yan yung dapat bayaran ng mga Marcoses kung yung mga property na yon o yung mga ari-arian ay ililipat at isasalin sa kanilang mga pangalan na kanilang mamanahin. Pangatlo, ano ba ang talagang kwenta ng pagkakautang ng mga pamilyang Marcos sa gobyerno at sa BIR tuwing ang pag-uusapan ng estate taxes? Noong 1973 kasi up to 1992, ang patakaran ng ating BIR o ng ating tax department ng ating pamahalaan kung malaki ang iyong mamanahin, ang babayaran mong buwis ay 60%. Napakataas nung panahon na yon. Noong 1992 na amyendahan ang mga patakaran ng ating gobyerno pagdating sa estate taxes na naibaba ito hanggang 20%. At kamakailan lamang under the Train Law, naibaba na to sa 6% lamang. So yan yung mga estate taxes na babayaran kung may mga ari-arian ng inyong mga yumaong ama o magulang na ipapamana sa inyo kung gusto nyong isalin ito sa inyong mga pangalan o ilipat sa inyong pangalan. Ngayon, nung kay Marcos kasi, namatay siya sometime in 1980s. So, siya ay nasasaklawan pa ng 60%, yung napakataas na estate taxes. So, magkano ba talaga yung sinisingil sa kanya? Ang sabi ng iba, 200 billion. Lalo ng mga katunggali niya, medyo pinalalaki nila at medyo ine-exaggerate nila. Pero ang totoong amount at pinagmulan nito is 23 billion humigit kumulang. Ang talagang amount na nakwenta ng gobyerno noon under the 60% computation. So, yun ang dapat nilang bayaran. Kaya lang, sinasabi ng ating mga taga-gobyerno at pamahalaan na lumobo na to ng 200 billion. Kasi nga, dahil sa mga interest at surcharges na dapat bayaran din dahil hindi pa ito nabayaran. Ngayon, pang-apat, ang tanong, nasaan na ba yung mga ari-arian na yon? Yun ba hawak pa ng pamilyang Marcos? O yun ba nakuha na ng gobyerno? At kung hindi pa nakuha, bakit hindi pa nakuha? Ngayon, kung susuriin natin, nakita natin na karamihan doon sa mga ari-arian ng pamilyang Marcos, na-levy na o nakuha na ng gobyerno. So, yung mga property na yon, kung kwekwentahin natin, siguro yung halaga nun ngayon, medyo lumaki na rin, lumobo na rin ang halaga nun. Pero ang tanong, kung nakuha na ng gobyerno, dapat bang bayaran pa ng mga tagapagmana? Kasi ganito lang kasimple yan. Halimbawa, may mga magulang kayo na yumao at may pinamana sa inyong bahay at lupa at may mga alahas at sasakyan. Ngayon, doon sa mga bahay at lupa ninyo, may mga buwis yun na hindi pa nababayaran. Ngayon, kung hindi nyo mababayaran, siyempre, kukunin ng gobyerno yon. Ngayon, kung hindi kayo nakapagdeklara, kasi yun ang naging pagkakamali ng mga Marcos that time dahil nga wala sila sa Pilipinas, hindi sila nakapagdeklara ng documentation for estate property. Kaya lumobo din at nagkasuhan pa sila, kaya lalong tumagal yung kwentahan. Pero kung titingnan natin, kung yung property na yon, yung ari-arian na yon, na kinuha na ng gobyerno, bakit kinakailangan mo pang bayaran kung kinuha na ng gobyerno? Ngayon, puwera na lang kung may mga ari-arian kang hindi mo sinuko at sinurrender
at ginagamit mo, yun ang dapat mo sigurong dapat ibalik. Kasi nga naman, hindi naman patas din sa'yo. Kasi kinakailangan maging patas tayo sa ating pangunawa kung ano ba talaga itong pinagmulan ng estate taxes. Sabi nga nila let's tackle the elephant in the room. Merong elepante sa kwarto, pero hindi na pag-uusapan ng masinsinan dahil nga kadalasan na sinasabi na sa hukuman na to. Pero kung a-analyzein natin at uunawain natin, itong estate taxes nito, ang pinagmulan nito ay sa mga ari-arian na dapat bayaran kung isasalin sa pangalan nila. Ngayon, kung naisalin ba sa pangalan nila? Kung naisalin, then dapat ibalik nila ito at bayaran nila yung karampatang buwis. Pero kung nakuha na naman ng gobyerno, bakit natin parang dinidikdik naman yung mga tao? Parang hindi rin patas kahit na sa inyo kung mangyayari to, may pinamana sa inyong mga magulang nyo pero meron palang utang yung mga ari-arian na yun at kinuha na ng gobyerno yung mga ari-arian, bakit naman parang pinagmumulta ka pa sa kinuha na nilang gamit? Ngayon, kung kulang, dahil may tinago ka na hindi na isama doon sa kwentahan, di siguro dapat naman na makipag-usap ka na maayos at kwentahin ng maayos kung ano talaga yung amount. Pero dahil nga sinasabi nila meron ng judgment, meron ng husgado, kung nakuha na yung mga properties, bakit mo pa ako sinisingil, hindi ba? Kahit naman siguro sino pa ang tanongin natin, yun din ang pupuntahan ng mga usaping ito. Ngayon, ang tanong, tatakbuhan niya ba? Sa tingin ko naman, dahil nabubuhay pa yung nanay niya, kung sakali mang meron yung kotse na pinamana o halimbawa yung kotseng naiwan at mga alahas na naiwan ay ginagamit pa ng nanay niya kahit nasabihin natin siya yung estate administrator, para sa ating mga Pilipino, paano mo ibabalik yung hindi mo naman hawak? Hindi ba? Sabi nga nila may binanggit siya noon nung tumatakbo siyang vice presidente. How can I give something that I do not have? Yun ang kanyang sinabi na naalala natin, nagdidebate sila noon. Kaya yun din siguro ang kanyang problema. Paano niya ibibigay yung hindi niya hawak? Lalo na kung buhay pa yung nanay niya. So kung magiging patas lamang tayo, una, yung estate taxes na yun ang pinagmulan, mga ari-arian na dapat bayaran kung isasalin sa pangalan ninyo yung mga ari-arian na iniwan sa inyo ng inyong mga magulang. So yun ang pinagmulan niya. Kung hindi naman naisalin sa inyo at nakuha na ng gobyerno, ng BIR, ano pa yung dapat natin pag-usapan kung wala naman palang mapupunta sa kanila? Ngayon, kung meron naman sila mga tinago na hindi nila diniklara, na kinakailangan ibalik dahil may taxes yun, siguro naman dapat ibalik din yon. Kasi kinakailangan maging patas tayo kanino man. Hindi porke presidente natin siya, kinakailangan ipikit na lamang natin ating mata. Pero dapat maging patas din tayo sa ating presidente dahil kung hindi naman niya inilipat at hindi naman niya hawak yung mga ari-arian, kahit sabihin natin siya yung estate administrator pero kinuha na yung mga ari-arian, bakit naman natin sinisiraan pa yung tao at dinidikdik pa natin at dinidiin pa natin? Tandaan natin, nung panahon na yon, dapang-dapa na rin sila dahil nga tumakbo yung kanilang ama sa Hawaii para maiwasan yung gulo rito sa Pilipinas. At nung namatay siya, nandun din sila sa Amerika. Kaya sino mag-aasikaso ng kanilang mga ari-arian dito at sino magdedeklara ng kanilang mga estate taxes? Kaya kung titingnan natin, merong kasabihan. Kung dapa na yung tao, huwag na natin tadyakan, hindi ba? Kung baga pabayaan naman natin makabangon. At pag nakabangon, makipag-ayos ng maayos. Yun lamang mga kaibigan, ang sa amin lamang, kinakailangan maging patas tayo sa ating mga pananaw, sa ating mga pangunawa, at sa ating judgment o panghusga. Kasi nga, kung may estate taxes, uulitin natin, na dapat bayaran. Ang tanong nga lang nasaan at ano yung pinagmulan? Yun lamang po mga kaibigan at kababayan, ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.